Hello mga Inday! Welcome to my vlog guys. Ayan guys, wala akong mapwestuhan. Ito po ang aking nilaban kanina. Tapos ayun po kung nakikita nyo sa aking taas. Ayun ay aking mga nilaban. Ayan siya guys. So wala akong mapwestuhan kasi ayan o, pultang o. Gamit nila yung aking lamisa. So yan, kain tayo guys. Kahit ano na lang pwesto natin guys. Ayan. Ang aming ulam guys ay sinigang na talapia. Ang talapia ko nga pala guys, ang ginawa ko, pinirito ko siya. Kasi ang iba hindi pinipirito. At least pa kainaan ng TV. So malakas sa TV guys. Kain tayo guys. Kain tayo. Eh mama, tingnan mo. Yung sa ulam mo. Ang preto ko nga pala ang aming isda. Hayop yun. Ang pangit ng view ko guys sa likod eh. Wag na, bigyan ko na. Kumain ka na kumain ka na. Plato ka. Pangit ng view ko. Pinirito ko siya kanina guys. Kasi ayoko yung hindi napiprito talaga. Mga kamay ko. Tingnan. Tap ng sabaw guys. Maasim. Yeah, kahit ito sili. Yeah. Kain tayo. Kahit bukas pa sa guys, sasampay ko pa. Pwede ba akong kasama? Para kasama yun. Sabi. Ayan. Hindi pa ba Kumain na. sana lalo ako. Supportahan nyo guys yung aking binablog guys. May longgong. Sabahulod, supportahan nyo ko gani. Shout out kay Ate Meralyn. Okay, mahirap talaga tayo makapagpa-order ngayon te. Wala, nagigpit pa sa amin. So bukas guys, magsasama na naman tayo ulit bukas sa landayan. Pero hindi ako magba-vlog guide. Siyempre gagalangin ko muna yung pagpunta ko doon sa pag-uwi. Siguro pwede ako mag-vlog yung bago ako pumuntang siguro simula dito hanggang bayan. Pero pag-uwi guys, hindi na. Basta every time na ano guys, na Bernes, lagi po ako landayan. Lagi po ako nagsisimba ng landayan tuwing Bernes guys. Masarap magsimba dun guys kasi mabigat man ang dala mo talaga pagdating doon, ang gaan-gaan para wala kang iniisip. Guys. May nakikialam na naman sa akin, oh. Mamaya may stop na naman yung video ko. Ayun na siya, guys, oh. Tingnan mo naman ang mukha, oh. Mamaya pipindutin na naman niya, hindi pa matapos ang aking video. Nakaabang na naman siya, oh. Makulit ko, ah. Subo kay Papa. Ha? Mamaya pipindutin na naman niya.
Masama na naman ang tingin sa No. camera. Kumain ka lang naman eh. Yan ano. Hmm? Hmm? Yung? Hindi naman eh. Laka. Ah. Meron nga akong video guys, siguro napanood nyo. Wala talagang wala talaga akong paalam ba. Paano ba naman ipinindot? Hindi pa ako tapos, pinatay niya na kagad. Saka meron akong video guys na sayang kahapon. Akala ko na-upload ko na, nung pala nakabura. Nakabura ko siya kahapon guys. Wag ko. Hindi ko na-upload. Tawag mo sa sabaw. So bukas guys, meron nagre-request na kung pwede siya sumama sa aking mukbang lagi sa araw-araw. So meron gustong yung ang anak kong aking pangalawa. Gusto daw sumali sa akin. So pagbibigyan natin bukas. Bibigyan natin siya bukas. Yung aking mister nasa likod lang guys. Magsiha, kaway ka naman sa aking vlog. Kitang-kita siya guys. Wala akong mapwestuhan eh. Mura na kain niya. Tati ako naman. Kakain kita chili. Ano siya guys? Bigyan mo ng tubig yan. Huwag lang malamig. Pwede daw siya makasama sa akin sa bukas. Pagbibigyan natin sa bukas. Oy. May word na talaga ako lagi. Tama, bigyan mo kay Jelly guys ah. Oh, may gwardiya ako. Water na. Drink na water. Ayun na. Ay ate, drink water na. Yan, lagi naman siya nakabantay na naman sa akin. Wala akong mapwesto na yung gamit nila ng lamisa. Tapos bawang hindi nung sabaw. Kung sa gabi, konti lang muna ang aking kakainin. Ay, kanina pala umaga guys. Haga ako nagising, tulog pa sila lahat. Nag-exercise kuno ako. Pagdating ng tanghali, nagbanat naman ako kumain. Hi! Si hi naman, Papa. Say hi. Say hi. Hi. Ayaw niya talaga sumama sa camera guys. Oh, gwapo daw siya eh. Papa, gwapo ka? Papa! Gwapo ka? Gwapo ka? Tit lang. Kapala mukha guys, no? Kasi lolo. Kain lang. Salamat naman at nag-pray talaga ako kagabi. Sabi ko sana hindi na umulan ngayon at uminit. Ayan, uminit po guys. Nakabilad kami na pom tsaka mga unan. Diba? So, maliligo ako sa guys. Gabi ako naliligo eh. Tayo pang sabaw. Lumot na yung dalawa. Ah! Dapat man sa kanila. Pasensya nyo na guys ang view ko ha. Basta kain na lang po ako eh.
Gamit po kasi nila guys yung lamisa, so na ako mapwestuhan. Yan guys, thank you for watching. At thank you po sa mga nag-like at nag-share at nag-subscribe sa akin. Kaya guys, mga inday, lagi nyo po ako i-like at i-share at mag-comment po kayo. Wala naman pong masaba pag comment po kayo. Kasi malamig ka naman yung ininom. I-like nyo po ako at i-share at pindutin po ang button bell sa baba at para po tayo ay magsama-sama pa po muli at masusubayban nyo po ang aking uling next video. At subscribe nyo po ako sa aking channel, Annaliza po guys. Maraming salamat. Good night guys.